All you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and clear my throat. We rise up from the dust and clear my throat. Isa sa mga tinitingala na Chew user sa YouTube at dahil na rin sa galing nito. Kung saan, inspirasyon niya lang naman ay walang iba kundi si Insection na atin ngang naikwento na noon. At marami nagsasabi na isang Pinoy daw itong si Bracy, pero sa video na ito ay ating aalamin ang lahat-lahat tungkol sa kanya, lalong-lalo na ang kanyang tunay na pinagdaanan. Pero teka, baka ikaw ay bago pa lang dito sa ating channel, abay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin yung notification bell para naman lagi kang updated. Kaya, ohoy! Ito nga pala si Inspi, ang taong hindi lang bubusugin ng kaalaman ng iyong pag-iisip kundi palalakasin rin ang iyong tiwala na pagtagumpayan ang iyong mga pangarap. Kaya wala nang paligoy-ligoy pa, ito ang kwento ni Bracy, ang isang Chew user na tinitingala rin sa pag-YouTube. Ang kanyang tunay na pangalan ay John Badak, pero mas kilala siya bilang si Bracy ML. Napili niya ang pangalang Bracy dahil sa kanyang aso na nakasama niya sa loob ng 14 years. Ngunit napasakit para sa kanya noong namatay ito. Dahil nakasama niya na ito simula pa lang noong bata pa siya at ang pangalan nito ay Bracy. Kaya naman noong namatay ito ay naisipan niyang gamitin ang pangalan nito sa kanyang YouTube channel. Ang kanyang kaarawan ay July 6, 2000 kung saan kasalukuyang 19 years old, pangalang itong si Bracy. At siya ay nakatira sa Medan, Indonesia, ngunit sobrang napamahal na rin siya sa kanyang mga Filipino viewers. At itong si Bracy ay graduate na noong 1 taon at alam nyo ba na ang nanay at tatay niya ay pawang mga guro? At isa pang sekreto na itong si Bracy ay isang napakamahiyaing tao. Dahil sa tinagal-tagal niya na sa pag-YouTube ay hindi niya pa ipinapaalam sa kanyang mga kaklase ang tungkol dito. Ito ay dahil iniisip niya na baka pagtawanan lamang siya ng mga ito imbis na suportahan. Pero sobrang swerte naman itong si Bracy dahil suportado siya ng kanyang mga magulang kahit pa na siya ang pinakamatanda sa kanilang magkakapatid. Dahil si Bracy may 2 kapatid, isang lalaki at isang babae. Nagsimula si Bracy na pasukin ng pag-YouTube noong February 2019. Pero ang content pa na kanyang ginagawa noon ay tungkol pa sa mga updates katulad ng mga skins at mga hero na lalabas. Hanggang sa dumating ang August 2019 ay napilitan na tumigil sa pag-YouTube itong si Bracy. Dahil nagkaroon ng malubhang sakit ang kanyang kapatid na lalaki at kailangan itong operahan, kaya naman si Bracy ay sinuportahan ito at siya ang nagbabantay sa ospital. Pero maisingit ko lang mga kabatang, noong mga panahon na nagsisimula pa lang itong si Bracy sa paglalaro ng ML ay ang kanyang gamit na cellphone ay ang Samsung S3 na may 1GB RAM at talagang napakalag nito. Dahil hindi di umano siya pinapayagan ng mga magulang na bumili ng magandang cellphone. Pero babalik tayo, 4 na buwan nang nakalipas nang gumaling na ang kanyang nakababatang kapatid. Nang ang isang kaibigan niya ay minotivate siya na bumalik na ulit sa pag-YouTube. Kung saan sinabi lang naman sa kanya nito na, "Bro, you have 76,000 subscribers. Don't give up. Be perseverance and together, with the hard work, you will be success." At January 2020 ay nagbalik na nga itong si Bracy at naisipang gumawa ng ilang mga montage video gamit ang hirong Lancelot. Ngunit nang siya ay makagawa ng 3 montage kay Lancelot ay naisipan niyang lumipat sa hero na Chew. Dahil mas gusto niyang gamitin ito at mas kaya niyang gumawa ng malupitang mga montage. Pero maisingit ko lang ulit mga kabatang na alam nyo ba na ang nanay ni Bracy ay isang math teacher samantalang ang kanyang ama naman ay isang physics teacher. Pero inamin niyang itong mga subjects na ito ay ang sobra nagpapahirap sa kanya noon. At nagsimulang maglaro itong si Bracy nitong ML noong season 1 dahil ito ay nakita niya sa isang ads sa social media.
At simula noong nag-YouTube siya ay nakapag-upgrade na siya ng cellphone at ito nga ay ang Samsung S7. Pero sadyang napakalag pa rin ito. At tulad nga ng nabanggit natin kanina ay inspirasyon nitong si Bracy na sina Insection at Ecstasy. Dahil di umano sa paraan ng mga ito sa pag-i-edit. Pero ipinapanatili niya pa rin na orihinal ang kanyang mga paraan ng pagmumontage. At simula sa Samsung S3 na nalipat sa Samsung S7, ngayon nga ay iPhone 8 Plus 128GB na ang gamit niya sa paggawa ng kanyang mga videos. Kung saan atin ding na-share ang tungkol sa kwento ni Insection dahil noon ay gamit lang nito ay ang Oppo F1s. Ngunit noong lumakas ang kanyang YouTube ay nakapag-upgrade din ito ng iPhone 11 Pro Max na nagkakahalaga lang naman ng 82,000 pesos at nakabili din ng isang motor. Kung saan buong akala pa nga nitong si Bracy ay mayaman talaga itong si Insection. Ngunit nilinaw natin ang lahat ng ito ay dahil sa kanyang pagsisikap. Dahil sinubukan niya din daw panoorin ang kwento ni Insection ngunit hindi niya ito maintindihan. Kaya naman ito ay ating ipinaliwanag sa kanya kung saan nalaman niyang meron silang pagkakahalin tulad ng kwento nitong si Insection. Dahil sa pagpapalit ng content at pagtsatsaga sa lumang cellphone para lang makapag-ipon. Pero ang nakakalungkot na bagay bilang isang YouTuber, dito kay Bracy ay hindi na siya masyadong nakapag-banding sa kanyang pamilya dahil nauubos na ang kanyang oras sa paggawa ng content. At kasunod dito ay sinakripisyo niya rin ang pansamantalang kanyang pag-aaral para makapag-focus sa kanyang pag-YouTube. At inaamin niya noon na napakahirap talaga ang magsimula sa pag-YouTube, yung tipong magre-record ka at mag-i-edit ng ilang oras pagkatapos ay makakatanggap ka lamang ng 100 views kung saan ito nga ang dahilan kung bakit madaming YouTubers ang sumusuko. Pati bayan at palakasan na lang talaga ng tiwala na balang araw ay darating din yung oras mo. At patungkol naman sa mga taong nagbibigay ng mga hate comments tungkol sa kanya na siya di umano ay nanggagaya sa ibang YouTubers, ay hinahayaan na lang ang mga ito dahil para sa kanya, normal na di umano ang magkaroon ng bashers. Dahil kahit sinong kilala di umano, mapasinger ka man, artista ka man, ay hindi ka mawawalan ng haters. Ang kailangan mo lang gawin ay maging magandang halimbawa na lang sa kanila bilang isang YouTuber. At ang pinaka-pinagsisisihang bagay ni Bracy ay noong hindi siya napagbigyan ng kanyang mga magulang na bilhan siya ng magandang cellphone. Dahil kung nagkataon di umano 2016 pa lang ay nakapagsimula na siya at siguradong mas nakilala na siya ngayon sa YouTube. Pero wala na siyang magagawa pa dito. At pinangahawakan niya ang kasabihan na better late than never. Ito rin mga kabatang ang gusto kong sabihin sa inyo. Dahil kahit may Insection na, may Kurosawa na, at may Disciple na, pero gusto mo pa rin pasukin ng pag-YouTube na may kaparehong content sa kanila, abay huwag kang panghihinaan ng loob dahil paulit-ulit kong sasabihin sa iyo. Hindi mo kailangan maging magaling para mag-umpisa. Kailangan mo mag-umpisa para maging magaling, okay? At isang tip na nanggaling kay Insection at kay Bracy sa paraan nila sa paggawa ng content ay maglalaro lamang sila ng maglalaro habang naka-record at kapag sila ay nanawa na ay dito pa lang sila mag-i-edit at kukuha ng mga best part at magpapahinga pansamantala at pagkatapos ay babalik ulit sa paglalaro para makakuha ulit ng kanilang ibang content. At patungkol naman sa mga nagsasabi na siya ay isang Pinoy, ito nga mga kabatang, malinaw na siya ay isang Indonesian. Pero sobrang mahal at pinapahalagahan niya ang kanyang mga manonood na Pinoy at gusto din magbigay ni Bracy ng mensahe sa mga taong nagmamahal sa kanya. Kung saan, sinabi niya ngang I wanna tell them that I love them as much as Indonesian fans. And also all the subscribers, without you, I couldn't have now 245,000 subscribers. At dahil dyan ay dito ko na gustong tawagin ng pwersa ng aking mga solid na mga kabatang at suportahan natin itong si Bracy sa kanyang YouTube channel. Dahil para sa akin ay isa siyang tunay na inspirasyon dahil simula sa pag-uumpisa bilang isang YouTuber at pansamantalang pagsasakripisyo ng pag-aaral para gampanan ang kanyang pagiging kuya at tulungan ang kanyang mga magulang, tumigil man noon dahil sa kapatid na nagkasakit na sobrang mahal na mahal niya ay patuloy pa rin, nababalik at ipagpapatuloy ang kanyang nasimulan.
Nagsimula sa Samsung S3 at ngayon ay nakakaipon na at nakakapag-invest na sa sarili ng isang magandang phone. Normal na di umano ang magkaroon ng inspirasyon at ito nga ay si Insection at Ecstasy na nagsisilbing hubaran sa kanya para pagbutihan pa niya ang kanyang content ng mga inilalabas. At sa susunod na video na ating gagawin mga kabatang ay siya lang naman ay bagong-bago sa isang team na lumalaban ngayon sa MPL kung saan sinabi ng iba na siya ang papalit kay Chaknu bilang isa sa magaling sa interview. Siya ay kabilang ngayon sa team na Blacklist International. Sino siya mga kabatang? Magkomento ka naman dyan sa ibaba at pangakong pupusuan ko yan. Dahil sa tingin ko ay hanggang dito na lang muna ang kwento natin kay Bracy na isang YouTuber at isang Indonesian pero buo at puro ang pagmamahal sa ating mga Filipino. Ito nga pala ulit ang inyong Batanggenyong gamer na si Inspi na nagsasabing kung nahihirapan ka man ngayon ay okay lang yan. Basta ang mahalaga, huwag na huwag mo itong susukuan. Yun lamang po at maraming salamat. Mahal na mahal ko kayo. Big time. Mwah!